Hello guys! Welcome back to my channel. We are here in Haute Cupcake sa Bahrain. Nagme-merienda. Umorder kami ng Nutella donut, carrot cupcake, and Americano para sa asawa ko. Ayan. Bibigyan namin kayo ng mini tour sa place nila. So, papasok na tayo sa Haute Cupcake. Wow! Hi ate! Ito yung mga tinda nila. Meron silang chocolate log, brownie cheesecake, red velvet. Ano to? Chocolate fudge. Yan. Ang dami nilang flavors ng cupcakes. And meron tayong mga best employee dito. Mister, sige po, magsalita na po kayo ma'am. Nasa ano na po kayo sa camera. Mag-hi kayo sa pamilya niyo. Akong ginikanan, ako mahigsuon, wala tawag kwarta dito, hanggang, kuhaan ako ninyo din Hindi na maltrato ko. Meron din silang whole cake, 1.5 kg. Magkano to, te? 18 dinar, ang mahal. Good idea na lang po kayo bumili. Ano po yung lasa? Fantastic. Wow, amazing! Spelling fantastic. Amazing na lang. Lami Amazing. na lang. Lami na lang. Para dali. Of course, meron din silang mga chocolate truffle to no? Ayan. Cake ball, Oreo cake ball. Red velvet cake ball, to nasa baba. Then, chocolate cake ball to. And then, ito caramel. And lotus. And meron na din silang bagong cake shake. Ayan. Magkano yung cake shake niya, te? 1 dinar 800. Wow, hindi niya alam, hindi siya sure. So, Sure. free na lang. Meron na din po silang mga ice cream. Ayan, ang sasarap. Ay, sold na po yan. Na area, nagbebenta sila ng mga damit for babies and different kinds of candies. Ayan. Meron din socks. Ayan po yung Wanted. Ayan, meron din silang mga candies. Pwede mo silang i-mix, di ba? Kung gusto mo. Yan, magkano, te? 800 pesos. Wow! Diba? Mura lang, guys. Punta na kayo. Lapit mga suki. Meron din silang mga souvenir kung gusto nyo bumili ng mug. From Sugar Factory. Yes, from Sugar Factory. Kung gusto nyo naman ng pang-gift, ayan, meron na silang ready. Ayan. Ay, sold na po siya. And then ito yung coffee shop. Ang ganda! Yayamanin yung place nila dito. O, ipakita na namin. So, ito na po guys. Pauwi na kami. Tapos na kaming magmerienda. Actually, kaya po, yung ano po talaga ngayon, agenda po talaga is, ito, pinick up ko yung order ko. Isa siyang Korean, online shop dito sa Bahrain. Ang pangalan naman niya is fancy_fancy_BH. So, ang in-order ko is, ito, unboxing. Tada! Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. So, ito yung in-order ko sa kanila and meron silang freebies na binigay sa akin. Ito. Binigyan nila ako ng Innisfree. Ito, gusto ko talagang i-try ito. Actually, ngayon binigyan niya ako, at least may free na ako. Tapos, itong Misha na Flash Up Sun. Parang SPF siya, SPF cream. Yan. So, ito siya, nabili ko for 4.5 BD. So, 4.5 BD is around, nasa 500, ano na siya, 568, parang ganun, something ganun. So, super mahal dito talaga, mas mura. Pero, original talaga siya kasi meron akong nakita nga dito ng
aloe vera gel na Nature Republic, pero hindi naman siya original. So, at least mas maigi na yung iba doon tayo sa original. Pero alam ko pricey pa din siya kasi double the price siya. Oh my god, merong disgrasyang nangyari. Ang laki ng nun ah. So, umuwi kami agad. Dapat pumunta muna kami ng city center. Kaso, uwi na kami kasi yung kapatid niya tumawag. Kailangan kasi ayusin yung namin, yung tawag nito, yung aircon namin kasi nasira, tumutulo. Lumang-luma na kasi yung aircon niya. Diba? So, ayun. Yun lang. Nakapagkwentuhan, tapos kumuha ng order, tapos eto, umuwi na. Nagmamadali na talaga kami kasi aalis na yung kapatid niya na, may pasok yung kapatid niya ng 5 p.m. 4:22 na dito ng hapon. So, wala na kaming time mag-work. Siguro next time na lang, next off na lang niya kasi minsan, pag day off, pag hindi siya day off, tapos niyaya ko siya sa mall, lalo na sa city center, medyo malayo yun sa amin. Nasa 20 minutes yung bahay. Hindi siya pumapayag kasi ang layo ng drive niya. Tapos super traffic pa. Pagod na siya galing sa work, so ayaw niya ng long drive. Ayun. So sana mahiyang ako dito sa Nature Park, pero I think mahihiyang ako kasi ang aloe vera maganda naman talaga siya sa face, diba? So yun lang. Thank you very much for watching. Ito short vlog lang for today. Pinakita lang namin yung hot cupcake. Ayun. And thank you Ate Diana sa pag-accommodate sa amin sa hot cupcake. Maraming salamat sa iyo. Isa kang tunay na kaibigan. Charot. Thank you sa warm welcome sa inyong munting cafe. Thank you very much. So that's it guys. Please don't forget to like this video and subscribe to my channel.